Nagpabalay-balay, nagpapakilala na nakataking kwarta. May nakukulpan, may nagkakakilan, naaagahan. Sigsang rulira at tunira pagdaraan. Ito ang among baryo, Pirmila Marisio, kay namong kandidato, sige nga panlamano. Kadaan na ira, pirmi magtawag-tawa, at mga kandidato, kandidata, manahirap, kandidato, mga kandidata, nagpabalay-balay, nagpapakilala na naataking kwarta. May nakukulpan, may nalagkatihan, naaagahan, isigurado nira at tunira pagdaraan. Ika'y pamalan kung may maihapain atong eleksyon. Mag-ino-ino ang pagdiskubre kung di piligon. Pili agad at ang kandidatong syurta na matatapuran. Kung ada ako din, di kagot inay kababayan. Pili agad at ang mga kandidatong matipos magservisyo. Diri ang kagwapo kung di importante ang may sulutan ulo. Pili agad at ang mga kandidatong matipos magservisyo. Para kaubayan nga kauswagan di akong ito ang baryo, Pirmila Marisio, kay namong kandidato, sige nga panlamano. Kadang na ira, pirmi magtawa-tawa, at ang kandidato, kandidata. Kadang na ira, mga kandidato, mga kandidata. Nagpabalay-balay, nagpapakilala na nakataking kwarta. May nakukulpan, may nagagapihan, huwag naaagahan. Isisigurado nira at tunira pagdaraan. Kadang aira, mga kandidato, mga kandidata. Nagpabalay-balay, nagpapakilala na nakataking kwarta. May adak at may titray, may takwaring tak, may bagong 50.